Hi guys! Welcome to the vlog! Saan tayo today? Dahil nasimulan na nating mag-shopping last week, ituloy na natin yan! Today, we're going to visit the largest IKEA here in Taiwan, IKEA Taoyuan. Let's go! Para po doon sa mga nagnanais malaman kung paano pumuntang IKEA Taoyuan, tuturuan ko po kayo. Mula sa Taipei Main Station, sakay po kayo ng high-speed train. Ito po yung bullet train ng Taiwan. 15 to 20 minutes na biyahe lang po at ang fare ay 125 NT. 2 stops lang po siya at nasa destination na kayo. Paglabas niyo po ng train, hanapin niyo po ang exit number 1. Labas po kayo at walk going right. Matatanaw niyo na po ang IKEA. It is 5 minutes walk from high-speed railway station. We're here! Welcome to IKEA Taoyuan branch. IKEA is open from 10 a.m. to 10 p.m. Tara! Let's go inside! IKEA Taoyuan store has the largest floor area among all IKEA stores in Taiwan, with a total floor area of 29,885 square meters, 6 floors above the ground and 3 floors below. Alam niyo ba guys, the new IKEA Taoyuan store was constructed with sustainability in mind. Kaya naman, yung mga windows nila from ceiling to floor, they uses low energy saving glass. It has an excellent insulation effect and it helps to reduce energies consumed by the air conditioning system. They also integrated natural light and showrooms to make the store look more spacious and brighter. At alam niyo pa, nag-install lang naman sila ng 802 pieces of solar panels sa kanilang rooftop. And these solar panels generates approximately 243,259 kilowatt-hour per year. Ang equivalent nito is it can support the energy usage of 70 households for a year. Ang galing. Meron silang wind energy facility. Tapos, yung kanilang sprinkler system, it uses the filtered and sterilized water from the rainwater recycle and reuse system. And it has its full capacity that can provide enough supplies to water the plants in the surrounding area for 50 days. Pinag-isipan talaga. Dito sa IKEA Taoyuan, you will see a total of 46 showrooms inside the store. And those showrooms are designed to reflect specific interior features that are often seen in the homes in Taoyuan and Hsinchu area, mostly dito sa Taiwan. So, kung ano ang nakikita nyong design dito sa IKEA, ay ganun din mostly ang layout at design ng mga kondo dito sa Taoyuan ngayon. Ngayon ha, hindi kasama yung mga luma. Disclaimer agad! Ang daming bagong design ngayon ng sofa. Comfy halos lahat. Napansin ko lang, madami ang sofa bed.
Dahil na rin siguro sa paliit ng paliit ang mga condo unit dito. Ang ganda naman ng kulay ng sofa bed. Purple. Favorite color ni Miss D. Miss you, Miss D. Nakasale ang working table na ito. Sobrang mura. Tempting. Ang favorite area ko dito ay yung showroom ng kitchen. Whenever I visit, it gives me an idea on how to organize my kitchen. O, diba? Ito po ang Swedish restaurant dito sa loob ng IKEA. 5th floor po. May dining din sa 6th floor. Sobrang ganda ng view. Hindi na po kami kumain kasi ang daming tao. Iwas COVID. Dito na po ang area para sa mga gamit sa kitchen. Affordable ang mga prices at ang gaganda pa ng mga design. Kaya naman napansin ko maraming OFW ang pumupunta dito kasi talagang mura at marami pang mga sale. Pwede nilang ipabagahe, pwede nilang ipadala sa mga mahal nila sa buhay dyan sa Pilipinas.
Ito naman po ang area kung saan kinukuha ang mga nagustuhan na furniture. Tapos, diretso na po sa cashier. Napansin ko lang, they are organized ang IKEA. Kung may nagustuhan kang furniture sa taas, all you need to do is to list down the product code at pwede mo na siyang kunin doon sa baba. Diretso na sa pagbabayad. Meron ding food section ng IKEA at dito yun sa may baba after ng cashier. Pwede kang bumili ng mga food na ini-endorse mismo ng IKEA itself. Pwede rin mag-snacks dito. Pero iniwasan na muna namin mag-snack kasi makikita niyo mamaya na ang dami-daming taong kumakain. Iwas COVID muna tayo. Nakaka-enjoy mag-shopping. Nakaka-enjoy din na mag-window shopping. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, pwede po kayong mag-like, pwede po ninyong i-share ang video na ito, at pwede po rin kayong mag-subscribe. At click nyo rin po yung notification bell para meron kayong update whenever I have a new video. See you next time!